Hello, andito kami sa condo ng friend ko. Inupahan namin for 1 week. Ito yung guest toilet. Okay. Yung entrance, lalagyan ng sapatos. Tapos ito yung kusina. Ang ganda ng kusina, modern. Open siya. Tsaka very spacious. Lahat ng kailangan mo dito. Ay, binili namin prutas kanina. Super laking mahigit 1 kilo, tsaka ubas. Ito rep, oh. Ito, mga pinamili namin, no? Baka magutom eh. Baka nag-panic buying kami. Ayan. Tapos ito yung sala. Tapos ayun yung terrace. Terrace facing Ayan, terrace na. Sabi mo naman eh. terrace facing Mediterranean Sea. Apat na ano to eh, building na A, B, C, D. Yung sa kaibigan ko is Black D. Maganda yung lugar kasi ano eh, very tahimik, very private, tsaka facing the Mediterranean Sea. Full ang ano niya, full ang view. Tapos pag ano mo, yung nakita mo yung kalsada niyo, no? Doon kanina market. Every Wednesday yun eh. Tapos ayun yung gasoline station. Meron doon malapit na parang convenience store. Yung Carrefour, yan. Siguro mga 1 minute walk from here. Ay na highway. Maganda dito kasi very private. Pero maglakad ka ng siguro less than 5 minutes. Ato ko na sa city. Yung nasa left side namin dito. Ayan ibang mga condos. Ayun doon. Sa likod ng mga building na yan, yun, andun yung parang pinaka-city. Andun yung sa kailangan mong grocery, tapos yung butika, tapos yung mga shopping center, tapos yun, andun sa banda ron, to the right, andun yung bus stop. Yung bus stop, there's the bus stop. Yun yung bus stop. Tapos pag sakay mo sa bus stop, pupunta ka ng Torrevieja. Then from Torrevieja, it's approximately 1 hour by bus to the airport. Ayan, yun. Tapos ang linis ang lugar. At saka mostly nakitira ata dito parang yung mga owner unit, ano nila, parang vacation house. Ang selling point dito is yung Mediterranean view.
Pasok tayo sa loob. Ano to eh? 2 bedrooms. Ayan o. Yung mga painting siya, maganda. Okay na. Ito, pasok tayo sa bedroom number 2. Ito. Ayan, bedroom number 2. Laki rin. Tapos ito yung bedroom number 1. Baga master. This is the master bedroom. Dito kami natutulog. Yun mo. Ito master bedroom, meron siyang sariling shower and toilet. Pag gusto niyo magpunta ng Alicante dito sa Lamata. Dito, i-recommend ako dito kayo tumira. Maganda yung lugar. Malinis, tsaka you have everything that you need. Okay.